And now, it's time for SPG. As in, Super Pack Ganern Secret File. Hubarin mo ang damit mo, sabi ng girlfriend ko. Itago niyo ko sa pangalang DJ Munyo. Kasi bukod sa mahilig akong sumayaw, o minsan ay nakakaisip rin ako ng kademonyohan. Pero, itong pangyayaring to sa buhay ko ay nangyari nito lang. Matapos ang ECQ sa area namin, naging JCQ na. Kaya, sa wakas, makakapunta na ako sa bahay ng girlfriend ko. Sabi ko sa isip ko. Kabilang bayan kasi sila nakatira. Bukod pa ron, miss na miss ko na talaga siya. Ito, ang aking SPG. As in, Super Pack Ganern Secret File. By the way, meron akong kapatid na lalaki na madalas nahihiraman ko ng damit nang hindi nagpapaalam. Hiram, nakaw pala. Mabait naman si kuya. Hanggang sa pagpasok ko ng kwarto niya, may nakita akong paper bag. Yung paper bag ng kilalang sports or shoe shop. Di binuksan ko yung paper bag na yun. Presto! Bagong damit, may tag price pa. Mukhang hindi pa nasusuot ni kuya. Sakto. Di tinanggal ko yung tag price. Sinuot ko. Siyempre, poporma talaga ako sa girlfriend ko. Matagal-tagal ko na siyang hindi nakikita. Ultimo pabango ni kuya na nakita ko sa kwarto niya, ginamit ko na rin. Psst, psst, psst. Presto! Ang bango ko na! Sakto naman, nakita ko rin na may face mask sa loob ng kwarto ni kuya na mukhang hindi pa gamit. Kaya ayun, sinuot ko na at baka makalimutan ko pa. Buti na lang daw at umalis si kuya dahil nag-grocery. Kundi, patay ako pag nalaman niyang sinuot ko ang bago niyang damit. Di sumakay na ako ng sasakyan at nagmaneho papunta sa bahay ng girlfriend ko. Ayun, habang papalapit na ako sa bahay ni girlfriend, meron akong kakaibang nararamdaman pero hindi ko ma-explica. Ipinagsawalang bahala ko na lang kasi ang importante, makita, makasama at mahagkan ko ang girlfriend ko. Di nagpark na ako sa tapat ng bahay nila. Tinawagan ko siya at sabi ko sa kanya, lumabas ka. Hanggang sa bigla siyang lumabas. Nakasimangot nung nakita ko pero biglang nagbago ang itsura niya nang makita niya ako. Sinalubong niya ako at ibinigay ko sa kanya ang regalo kong favorite chicken spaghetti niya ng malaking bubuyog. Hindi niya masyadong pinansin yung regalo ko. Bagkus ay tumakbo siya papalapit sa akin. Babe, I miss you! Sabi niya na parang kawawang bata. Niyakap niya ako ng maigpit. Pinapasok niya ako sa bahay nila. Nag-grocery lang daw sina mama at papa niya. Only child lang siya kaya siya lang daw ang naiwan sa bahay. Pag naseswerte ka nga naman, bulong ng demonyo sa tenga ko. Grab the opportunity. Grab the opportunity. Mga ganun. Medyo natigilan siya sa pagkakayakap niya sa akin sa tagpong yun. Pero, ayun na. Nag-ready siya ng makakain. At amoy na amoy yung niluto niyang corned beef na favorite merienda namin.
Nagkwentuhan kami at nag-ready siya ng pwede naming mapanood. Nagpe-play na yung pelikulang hindi ko naman maintindihan. Nakaupo ako sa sopa at maya-maya pa ay sinaluhan niya na ako. Inilapag niya yung corned beef na nakapalaman sa tinapay at juice. Niyakap niya ako ulit at sinabing, "Babe, na-miss talaga kita." Ako rin, sagot ko sa kanya. Sumiksik siya sa braso ko nang bigla siyang natigilan. Inilayo niya ang mukha niya sa braso ko. Tiningnan niya ako ng kakaiba. Napalunok ako. Sabi ko sa isip ko, gusto na ba niya? Nang biglang sabihin niya sa akin ay, "Hubarin mo ang damit mo." Sabi sa akin ng girlfriend ko, nanlaki ang mga mata ko. Sa sinabi niya sa akin, "Wow, agresibo. Miss na miss ako." Sabi ko sa isip ko, di hinubad ko yung t-shirt ko. Maya-maya pa, ay bigla niya akong hinawakan. Sininghot niya ako from my chest to my arm to my underarm. Medyo na-shock ako kasi normally hindi naman ganito yung girlfriend ko. Hindi naman siya aggressive. Pero why not, diba? Choosy pa ba ako? Nang biglang tinanggal niya yung kamay niya sa katawan ko, tapos dinampot niya yung pinaghubaran ko at inamoy-amoy. At ang sumunod na tagpo ang hindi ko kinaya. "Amoy putok ka, babe?" Sabi niya sa akin. Nanlaki ang mga mata ko, medyo nahiya ako. Pero bigla pa siyang nagsalita ng, "Pero alam ko naman na wala ka talagang ganito, no? Bago tong damit mo, no? Nilaban mo ba to o hiniram mo lang?" Tapos sabi ko, "Bago lang, babe. Hiniram ko lang kay kuya. Amuyin mo nga rin ako, babe, kung meron pa. Sige nga, tingnan mo nga dito sa ano ko. Amoy mo dito sa kilikili ko." Tinaas ko ang kilikili ko at inamoy naman niya. Sabi niya, meron daw onte. Pero sabi ko, "Babe, gusto mo paliguan mo ko? Sabunan mo ko?" Tumawa siya ng malakas at nagkatawanan kami. At ayun, pumunta kami ng banyo. Kinuskus niya yung kilikili ko, nilagyan niya ng tawas, tsaka niya binanlawan. At dahil nabasa na nga kami ng tubig, di nagbasaan na kami. Matalino lang ang makakagets nun. Basta, ako si DJ Munyo na nagsasabing, if there's putok, there's another putok. Ito ang aking SPG Secret File. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.